Biyahe ng mga bus mula sa La Union papasok sa Pangasinan pinayagan na ngayong araw. Silipin sa report. Matapos ang mahigit 80 araw, muling nakabiyahe sa Pangasinan ang mga bus na mula sa San Fernando City, La Union. Inisyuhan ng LTFRB ng special permit ang mga bus operator mula sa La Union para makabiyahe sa Pangasinan. Pero limitado sa 10 bus ang binigyan ng permit at hanggang San Fabian lang sila maaaring makapasok. Mahigpit din sa loading and unloading area. May mga health personnel na tumitingin sa mga pasaherong sasakay ng bus. Yun ang talagang sinusundan namin, yung sabi ng LTFRB na huwag magsasakay ng sobra doon sa kalahati. Malaking bagay para sa mga pasahero na meron ng mga bus na bumabiyahe. Pag papunta 50, pero pag pabalik na po, dapat occupied mo na yung yung tricycle, 75 po. Mga siguro 20 ganon papunta sa amin. Tiniyak ng Land Transportation Office na imomonitor ang mga bus kung tumatalima sa panuntunan ng IATF. May mga health protocols na gusto rin ipatupad ni LTFRB, and based from that, yun yung i-check namin sa mga ang law enforcement side. Simula ng payagang makabiyahe ang mga bus, marami ng bus driver ang nasita ng LTO dahil sa hindi pagsunod sa 50% seating capacity. Bahagya rin nagtaas sa singil sa pasahe alinsunod sa special fare matrix na ibinaba ng LTFRB. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amiyanan.